bago tayo mag-start mga studio, special shoutout muna ako. Special shoutout kay Norms TV. Mayroon po siyang sariling channel. Tapos nagbumukbang ito. Ang sasarap din ng pagkain niya. At nagpapasalamat po talaga kami sa kanya. Dahil nung last premiere ng last video namin, nag-super chat po siya ng worth 10,000 won para pang school supply ni Sax. Thank you so much, Kuya Norms TV. Hi! Special shoutout din pala kay Zara Jacobsen. Palagi po siyang super chat sa amin tuwing mayroon kaming premiere. Maraming salamat po talaga, ma'am. Bisaya din to siya, tapos mayroon siyang sariling channel. Suportahan din natin to mga studio dahil watching hours na lang po yung kulang niya para ma-complete niya yung requirements ni YT. So yan na po lahat. Tapos puso talaga kaming nagpapasalamat sa inyo buong pamilya po sa mga nagbigay ng tulong po dito sa channel po. Welcome back mga ka-studio, and for today's mukbang, naghanda na po si Papag fried pork. So ito po, naprito po to siya sa sarili niyang mantika. Yan. At meron din po tayo ditong adobong sitaw. Yan po, excited na po kaming kumain mga kasudyo. Pero bago ang lahat, pray muna. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, and protection. Amen. Amen. Yan, start na po tayong kumain po. Sa hindi pa kumakain dyan, tara po. Kain Kain na na po. na. Ay, ako Ano ba yun? Yan. Mayroon tayo ditong yung sabaw ng adobong sitaw. Crispy ako. Okay, you eat now. Lagyan ko Paduli. muna ng sabaw. Pa, sabaw pang. Oh. Yan. Kain na po. Crispy? Wow. Crispy. Kulon. Kangkang? Meron din po pala kami ditong sausawan. Yan po. Oh, ako. Yan, kuha ako ng sitaw. Crispy? Ang sarap. Sarap. Yan, paborito po namin to mag-asawa. Adobong sitaw. Big. Sarap talaga to i-partner yung dalawa. Ano? Sarap. Sarap talaga ng sitaw.
Mapadami talaga ang kanin mo, no? Mm-mm. Parang kukulangin yung rice ko, man. Ito sa'yo. Kami ang adobo. Ngunit. Thank you ka kay Papa. Thank you pa. Welcome, babe. Kan. Sarap, crispy talaga. Yung studio. Mm-mm. Shoutout din pala kami ha sa mayroong mga channel na nag-support dito. Shoutout kay Milio Garcia TV. Watching from Baler, Aurora. Hi po, support po natin yan mga ka-studio. Mayroon siyang sariling channel. Shoutout din po Paul Velasco. Hello po, kain po tayo. Sir Paul. Ayan, meron din po yan siyang channel. Next is shoutout Atien Vlog. Hello, kain tayo Atien. Ubus natin ito. Mm-mm. Yun, masarap po yung sitaw. Kanin ka pa pa? Ikaw? Si Sax, kanin pa? Hmm. Kuha ako? Hmm. Ulit. Inulang kali namin mga studio. Shout out din kay Junjun Vlog. Watching from Cabanatuan City. Yes, Father. Yan. Tama na yun, punaan pa. Pila yan? Okay na yan. Shout out then Miles Channel, watching from Dubai. Ito si Miss Miles, meron din siyang channel na mukbang din. Tulad ng sa amin, kumakain din to. Masasarap din pagkain ni Miss Miles. Kain tayo sitaw, Miss Miles. Sarap niyan. Pa din, naubos ko pa din, bigyan kita. Big Mouth. Huh? Gamitin ko na lang tong kutsara pa, ha? Ayan. Tampok. Ito, mayroon na kaming limonsito juice. Yan, ang daming ice. Ang sarap nito, mga studio. Cheers tayo. This not cheers. Cheers. Inom ka? Drink ka? Lami. Naubos ko na po yung sitaw. Ubus na yung mama na. Shout out din kay Big GTV.
Big TV? Support din natin yan mga kastudyo. Shoutout din Alluring Stena from Houston. Hello po. Ayan po, meron po siyang channel. Visit nyo rin mga kastudyo. Nagmukbang din ano. Nagmukbang din pala to si Ma'am Stena. Babae to pa? Crispy. That's crispy. At ang last na mayroong channel na isa-shoutout namin ay si Lens Beauty. Wow. Ito sa kanya parang pampaganda to. Paano? Pampaganda sa kanya, no? Napay kuhan ba? Bilisan mo kain eh. Bilisan mo. May shout out ka ba ha? Come on. Mayroon kang shout out. Mamaya na lang pagtapos mong kumain ha. Sabi ko nakuha na nito. Kumuha na na? Kumuha na. Ang agyon. Yan, sa kanya na daw yan. Tumang, higop ng sabaw mo. Kup ng sabaw ma. Sabaw ng sitaw. Sarap ng sabaw mo. Piso manggod pa. Nanay mo ha? Dawla kayo mahuman. Sarap ng ulam kasi binok. Mana na to. Sarap. Dawla kayo mahurot. Rice. Sa YouTube eh. Rice. Ayan. Inom po tayo. Rice. Lasa lang to. Habang uminom kami mga studio, shout out din kami ha. Shout out po kay Jenny Sid. Isa pa. Yan, kunin ko na po yung cellphone. Hindi ko mabasa eh. Shoutout din po Era Suso 1594. At nagpapa-shoutout din siya sa GF niya na si Ira Jean Kodog. Ayan po, hello Miss Ira Jean Kodog. Then shoutout Marie from Japan. At nagpapabati po siya ng happy birthday. Birthday niya po this coming May 3. Hello po Mama Marie, happy birthday po. Advance happy birthday po. Advance happy birthday. Diona Satur, watching from Saudi Arabia, Correct, Damam. Shout out Gian Torres. Gaan tiga. Shout out Ramil Aguilos at sa misis niya na si Marian Aguilos. Hello po sa inyo. Hi, babe. Shout out Zed Banaag from Bukidnon. Hello po Sir Zed. Excuse me po. Shout out Marie Notorn from London. Hello po Ma'am Marie. Shout out Edward Martinez. Shout out Ronald Relator at sa asawa niya na si Zerica Jean Relator from Aluran, Osames Occidental. Hello po. Hi po. Shout out Elijah Shanaya Villases. Shout out Honeybee Constantino watching from Thailand. Hello po. Shout out Clarence Oliveros ng Dasma, Cavite. Shout out Dayan Lavendua. Shout out din ako mga studio. Shout out kay Chantel Serios. Tess and Jeff Garcia.
from Malolos, Bulacan. Miming Kaok from Mati City, Davao Oriental. Melba Raagas at Raagas family in Alangalang, Leyte. Ito po. Yung papa ko pala nasa Leyte din, yung nasa Biliran, no? Biliran, Iba. Leyte. Bilars Family Vlog. Maricel Absin from Qatar. Erlo Jaime ug ang iyang uyab si Itil Tamsi. Salamat sa palaging panunood. Reggae Halasan from Kuwait. Shane Reyes. Chimi Chimchim TV. Eric De Vera at De Vera Family. Cyril Ann Mangahas from Israel. Jima Shea from Alcubar, KSA at sa Mural and Patungunon Family. At shoutout din kay Puki. Ayan. So, last na. Pwede na. Shout out Eileen Lilay from Paris. At Arcel Lilay and Lilay family from Pampanga. Hello po. Ay po. Shout out Marilyn Papilla and sa loving and caring husband niya na si Boy. Hello po sa inyo. Thank you for watching po. Shout out Evs Rubin at family Boyd from Netherlands. Originally, taga Cebu po si Ma'am Evs. At nagpapa-shoutout siya sa family niya sa Oslo. Hello po, Robin family. Ay po. Shoutout Mark David Jamit. Shoutout Hermo Piano at Irene Piano Rapisora watching from Rome, Italy. Hello po. Shoutout Marge Samar. Shoutout Amir Quaton at kay Jeddah Calambras at kay Baby Amir from Alabel, Sarangani. Shoutout Mamala, New York. Shoutout Rowena Cinco from Batangas. Shoutout Clyde Idrozo. Shoutout Nat Santiago from Pampanga. Shoutout JP Latorre from Mozambique, Eastern Africa. Shoutout Lorna Alcantara from Dumaguete. Shoutout Mark Pinpin. At last, shoutout Marites Oligario from Kuwait. Ayan na po. Thank you po sa lahat ng nagpa-shoutout po. Meron pa pala pang. Ito rin po, nag-message siya sa Bisaya Studio page sa FB. Hello po, Ma'am Justin Ray. Hello po. Meron dyan sariling channel po. Mm. So, kulang lang siya ng watch hour. So, support din natin mga ka-studio. Ang last na shoutout mga ka-studio, si Sax. Shout out kay Ma'am Isa Bakaluso Channel. Excuse me. Excuse me. Sige. Shout out kay Tita Susan Laporteza from USA. Hello Yan po po. lahat. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin na ito. Itong natira kay Sax daw yan. Kainin daw niya. So, off-cam lang niya. Tatapusin yan. Kunti na lang kasi niyan. If you are new to this channel, don't forget to like and subscribe. And follow us in our Instagram and FB page, Bisaya Studio. Opo, nag-enjoy kayo sa video na ito. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!